now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Bumalik si ex na may cancer. Pero may iba akong mahal. Hi, DJ Rocky. Aksidente kong napanood ang programa mo sa YouTube. Nagkataon lang din talaga na problemado ako. At nagkukulong sa kwarto. Weird yun para sa akin. At mas lalong weird ito sa pamilya ko. Kilala nila ako na taong malabas. Kaya eto ako ngayon. Nagsusulat para ilabas ang bigat ng nararamdaman ko. Itago mo ako sa pangalang Joey. 29 years old from Manila. At ito, ang aking secret file. Negosyante ang mga magulang ko. 3 kami magkakapatid. Si Ate Jonah, may asawa na. Meron na ring anak. At yung bunso kong kapatid na si Lucas, 17 years old, maayos naman ang buhay. Yes, komportable ang buhay na meron kami. May kanya-kanya kaming sasakyan. Bunga na ito ng ginawang pagsusumikap ng mga magulang namin. Ako naman may business sa sarili. And not to mention na sa edad ko to, masasabi kong kaya ko na magpamilya. Pero hindi ko pa nahahanap si Miss Right. Aminado akong pasaway ako. Pagdating sa chicks, pero stable naman sa buhay na hindi umaasa sa mga magulang. Madalas kami ng mga barkada ko sa bar, gaya ng mga typical na playboy na matatawag sa edad namin. Masasabi kong gustuhin pa rin naman. Tuwing nagbabar kami, hindi talaga maiiwasan na may mga iba't ibang babae kaming makikilala. Ganun kaming 5 magbabarkada. Ako, si Ronnie, Joseph, Miggy at Alex. Pero isang araw, magbabago pala yung buhay ko. March 2019, after naming uminom ng tropa sa isang bar sa Malate. Dumiretso kami sa convenience store malapit doon para bumili ng proteksyon bago aksyon. Alam niyo na, nakakatawa kasi sabay-sabay kaming mag-check-in kasama ang mga bagong babaeng kakikilala lang namin sa bar. Si Ronnie na ang pinagbayad namin sa cashier. Then nung kumuha ako ng beer and can, kasi medyo butin pa ako na rin yung late na lumabas, saktong palabas na ako, may babae namang papasok ng convenience store na nagmamadali. Hindi lang ata second look o third look yung ginawa ko. Totoo pala talaga yung slow motion. Kasi naranasan ko yun sa babaeng yun. As in natulala ako nang makita ko siya sa sobrang ganda niya. Nasa 5'3" yung height niya, slim, mestiza, malakristin hermosa yung dating. Kala ko talaga noon, nasa langit na ako. Para siyang anghel na nagpapabagal ng ikot ng mundo. Nakabalik na lang ako sa katinuan nung tumawag na
si Ronnie mula sa labas. At bago ako lumabas, sinulyapan ko uli siya. Doon pala siya nagtatrabaho. Napabulong ako sa sarili ko. Babalikan kita, mahal. Mahal agad. Naging busy ako ng ilang linggo sa business. Muntik na kasing magkaproblema pero naayos ko naman. Pero kahit gaano ka busy, hindi mawala sa isip ko si Mahal. Mahal ang tawag ko sa kanya kasi hindi ko pa naman alam yung pangalan. Mahal agad, no? Kaya nang magka-free time ako, inaya ko si Ronnie na pumunta doon sa convenience store. Ayaw pa nga akong samahan. Bakit daw pa kasi sa Malate, ang dami namang convenience store na malapit sa condo namin. Basta ang sabi ko, samahan mo na lang ako. Wala naman siyang nagawa. Kotse niya ang ginamit namin, siya pa ang nag-drive. Bad trip siya kasi baka makita raw siya ng babaeng tinataguan niya na si Maricar. Meron na siyang bagong chicks. So, nang makarating kami doon, pagbaba pa lang ng sasakyan, kumagbog na agad yung dibdib ko. At nakita ko si Mahal sa labas ng convenience store na nakatayo na parang may hinihintay. Akala ko lang pala may hinihintay pero habang papalapit kami, mas nakikita kong tumutulo ang mga luha niya. At dun din napansin ni Ronnie na nakatitig ako kay Mahal habang palapit kami. Gusto ko siyang kausapin at yakapin nun kaya lang baka masampal ako. Nilagpasan na lang namin siya at pumasok na kami sa loob. Then bumulong sa akin si Ronnie, sabi, "Pre, ang ganda nung chick sa labas, no? Aminin mo, napansin mo rin." Then sabi ko, "Pre, siya yung dahilan kaya tayo nandito." So, kinuwento ko sa kanya kung paano nangyari yun. Hindi ko maintindihan yung sarili ko pero ayokong umuwi na hindi ko siya nakikilala. Humingi ako ng tulong doon sa isang kahera na babae. At doon na nagsimula ang lahat nang ipakilala siya sa amin. Siya si Janice, 28 years old. Umuupa lang ng room malapit din doon. Hindi siya nakapagtapos ng college dahil pinauna niyang makapag-aral yung dalawa niyang kapatid. Breadwinner siya. Hiwalay ang parents niya. Na sa ngayon, hindi pa ulit nagkakatrabaho yung mama niya dahil buntis daw ito. Mahabang storya pero masasabi kong sobra niya akong napahanga sa pagmamahal niya sa pamilya niya. Hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon, tinapat ko na agad siya. Tinapat ko siya, inaya ko siyang mag-date. Grabe DJ Rocky, sapul na sapul yung pana ni Cupido. Ganun pala yung pakiramdam ng tinamaan. Hindi siya nawawala sa isip ko. Pag may problema o stress, tinitingnan ko lang yung picture niya. Nakakaisip na ako ng solusyon. Ibang-iba ang epekto ni Janice sa akin. Mabilis lumipas ang 3 buwan. Inaraw-araw ko siya. Ini-invite niya ako sa boarding house. Pwede naman bumisita pero sa sala lang. Kaklose ko na rin yung mga kaibigan niya, pati yung may-ari ng boarding house. Lahat ng malapit sa kanya kinaibigan ko na rin. At mas nakilala ko siya dahil doon. Sobrang buting kaibigan, mapagmahal sa pamilya, at higit sa lahat, makadiyos. Habang tumatagal, lalo akong naging in love sa kanya. Then one day, nag-aya ng ride ang tropa sa Ilocos. Sinubukan kong yayain siya noon para makapag-relax din siya. Halos mayakap ko siya sa sobrang saya ko nang pumayag siya. Para akong nanalo sa loto. Pag uwi ko ng bahay, nayakap ko ng matindi ang lahat, especially ang mommy ko. Tinanong niya ako, "Nak, bakit lalo kang gumagwapo? At parang sobrang saya mo." Dahil sa sinabing yun ng mommy, pati ang ate ko natatawa. Pati mga katulong namin. Sabi ko, excited lang ako mommy kasi may rides kami. Kasama ko si Mahal. Yun pa lang ang alam nila mommy kay Mahal. Kahit picture hindi pa nila nakikita. Ang plano ko kasi ay ipakilala siya
pag sinagot na niya ako. Basta naninibago silang lahat sa akin. Kilala kasi nila ako na chick boy. Tapos ngayon, nakikita nila ako nagpapakabisi sa isang babae for almost 3 months. Well, kahit ako naninibago sa sarili ko. So fast forward, the ride was the or masasabi kong the happiest ride of my life. Yung ilang oras siyang nakayakap sa akin dahil hindi rin siya sanay umangkas sa motor. Pero para akong Boy Scout noon, kompleto ang laman ng box ko, water, food, medicine, kung ano-ano pa. Sinigurado ko na lahat ng kakailanganin namin dala ko na. Although may mga stopover naman. Ewan ko ba, napapailing na lang ako habang inaayos ko yung mga gamit ko. First time, lahat na ako mismo may dala ng mga kailangan. Nasasanay kasi ako na kapag may sinasama akong babae sa ride, siya yung nag-aasikaso para sa akin. So, nang makarating na kami sa Vigan, nag-check-in kami sa isang hotel. Isang room lang naman kami. Nag-promise ako sa kanya na hindi siya dapat mag-alala sa akin. At ang sabi naman niya, malaki ang tiwala niya sa akin. Ewan ko ba, mas ginusto ko pang makasama lang siya sa room, magdamag, kaysa mamasyal kami ng mga tropa. Inaya niya ako mag-shot. Yung light lang. Kwentuhan sa terrace ng room. Ewan ko ba, sa simpleng ginagawa namin na yun, ang saya-saya ko na, parang wala na akong mahihiling that time. Maya-maya lang matapos naming mapag-usapan ng mga buhay-buhay namin, bigla na lang siyang may kinuhang maliit na box sa bag niya. I-open ko raw. I was so shocked nang makita ko yung laman ng box. Sticker siya na ang design puro hearts. Yes. Merong nakalagay dun na yes. Sinasagot niya na pala ako. Halos maluha ako nun sa sobrang saya. Niyakap ko siya ng sobrang higpit while saying, "Hindi ka magsisisi sa akin, mahal." Napatanong siya, "Mahal?" Yep. Yun ang tawagan natin, sabi ko. Natawa kami bigla, tas nagyakapan uli. Heaven yung feeling. Pag mahal mo yung tao, masaya ka na pag nakikita mo siyang masaya. Daig ko pa yung nagayuma, sobrang in love ko talaga. Sa halos 2 taon namin, alam kong napasaya ko siya ng sobra. At ganun din yung ginawa niya sa akin. Sobra yung effort niya sa akin. Nakalipat na rin siya ng bahay at trabaho. Masasabi kong almost perfect ang lahat sa amin. Maganda ang epekto ng isa't isa sa amin. Nakilala ko na rin ang pamilya niya dahil magkakasama sila sa bahay. Pati family ko, gustong gusto siya. Until dumating yung araw na pinakadumurog sa akin. Bumalik galing sa ibang bansa ang ex-girlfriend ko. Hindi ko rin siya masabi na girlfriend talaga dahil hindi ko naman talaga sineryoso. Pero siya yung tumagal ng 5 buwan sa akin. In love sa akin yung quote-unquote ex ko na yun. Ayaw niya akong pakawalan nun. Kulang na lang talaga magbigti siya. Kaya inilayo siya ng daddy niya at dinala sa ibang bansa. Nangyari yun 2 months ago bago ko makilala si Janice. Ayun, bigla na lang pumunta sa bahay. Habang may salo-salo kami. Dahil birthday ni Mommy. Boodle fight yun. Natigil ang lahat ng magsalita si Trixie. Hi everyone. Lahat kami napatingin sa kanya. Ibang-iba na siya, hindi gaya noon. Mas matured, mas sexy, basta iba. Pero, ang mas nakakabigla ay magkakilala pala sila ni Janice. Nagkagulatan sila at nag-excuse para mag-usap. Umalis sila ng bahay nang naguguluhan kaming lahat. 2 araw kong hindi nakakausap si Janice. Pero si Trixie, nasa bahay. Pinapauwi ko na si Trixie pero ayaw. Hindi ko naman matsyempohan si Janice kahit sa trabaho. 1 linggo na, wala pa rin siya. Gustong-gusto ko na magwala. Iniisip ko ano bang nangyayari. Ba't nagkaganon? Gulong-gulo yung isip ko. Hindi ko mahagilap si Janice. Hanggang sa nagyaya akong uminom. Nagbar kami ng tropa. 1 buong linggo straight. Then, one night, naabutan ko si Janice sa bahay nila pero may bisita siyang lalaki.
sinapak ko agad yung lalaki na walang tanong-tanong. Kasamahan niya raw sa trabaho. Inawat kami ng mama niya. Tinanong ko kung sino yung lalaki, kung bago ba niya yun. Umuo siya nang walang pag-aalinlangan. Napamura ako. Umalis ako nang walang tigil sa pagtulo ang mga luha ko. Karma ko ba yun? Sa dami ng nasaktan ko? Pero bakit hindi na lang niya ako tinapat na ayaw na pala niya? Then 1 taon nang lumipas, nag-abroad ako para makalimot. Mas madami pang babae na dumaan sa buhay ko noon pero alam kong si Janice pa rin ang mahal ko kahit galit ako sa kanya. Sinundan pa ako ni Trixie noon. Hindi siya sumuko sa akin. Kahit alam niya na iba-ibang babae na naman yung pinaiiyak ko. Wala akong direksyon noon. Napauwi na lang kami ng Pinas nang malaman kong may sakit pala si Trixie. Breast cancer at stage 4 na. Wala na kaming nagawa noon. Hiniling na lang niya na umuwi na kami ng Pinas. Tinulungan namin siya ng family ko. Nakiusap din ang family niya dahil ang hiling daw ni Trixie ay makasama ako hanggang sa huling araw ng buhay nito. At bago tuluyang mawala si Trixie, inamin niya sa akin ang pinakamasakit na katotohanan. Stepsister pala niya si Janice. Nung time na nagkita uli sila sa bahay namin at nag-usap, inamin niya kay Janice lahat. Pati tungkol sa sakit niya. Hiniling ni Trixie na ipaubaya na ako sa kanya kahit sa huling araw ng buhay niya. At hindi totoong boyfriend ni Janice yung naabutan ko sa bahay nila. Ginawa lahat ni Janice ang pagsasakripisyo para sa kahilingan ng kapatid niya. Nabasa ko rin ang ibang convo nila sa Messenger. Napasuntok ako sa pader noon. Iyak nang iyak si Trixie at nanghihingi ng kapatawaran. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Isang buwan ang lumipas mula nang nawala si Trixie. Nagkasalubong kami ni Janice. Gustong-gusto ko siyang yakapin ng sobrang higpit. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Nagsorry siya sa akin. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin eh. Mahal na mahal ko pa rin siya. Pero natatakot na ako. Natatakot akong masaktan ulit. I need advice, DJ Rocky. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Joey at ito ang aking secret file.